Ano nga ba yung requirements para makapag-apply ng salary loan dito sa SSS? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para maging successful sa pag-apply natin ng salary loan online lang, unang-una dapat meron kang SSS online account. Pag SSS member ka na, hindi ibig sabihin na meron ka ng online account. Kailangan mo pang mag-register nito. At meron kaming ginawang step-by-step guide kung paano nga ba mag-register online. At yung link to that tutorial ay nasa description sa bandang baba. At ang pag-register nga sa SSS, dapat nasa tamang website kayo. That's sss.gov.ph. Makikita nyo dito yung create my SSS account or login. And then, create account lang, piliin ang member, at ipoprovide nyo lang yung mga information na hihingin dito. Ilalagay nyo dito yung SSS number, cellphone number ninyo, email address, maging yung gusto nyong user ID at password sa SSS. Meron din dito ang requirements sa bandang taas. Isa lang dito, pwede na makapag-apply. So, kung meron ka ng isa man dito, ilagay lang yun sa registration preference para makapag-proceed na sa next step. At kapag okay na, kung meron ka ng SSS online account, pwede na mag-login. Ilagay lang dito yung ginawa mong user ID at password. Click sign in. At hintayin ang PIN na ma-receive sa phone kung SMS ang pinili or di naman kaya i-enter dito yung code kung nasa time-based na ba kayo. Click login. At ito na yung SSS online account. Ang isa pang dapat gawin ay dapat meron na kayong disbursement account sa SSS. Para saan ba ito? Kung sakaling mag-a-apply ka ng loan katulad nito o yung iba pang benepisyo katulad ng maternity, unemployment, dapat meron kang bank account na naka-enroll sa SSS. Ito yung halimbawa ng bank account na na-enroll ko na. At dito nga sa disbursement account enrollment, pipiliin nyo lang yung bangko. Halimbawa, let's say sa BPI, ito siya, Bank of the Philippine Islands. I-enter lang dito yung account number ninyo. Click natin yung next. At ipoprovide nyo na yung mga requirements. Ang isa sa mga requirements ay yung patunay na sa inyo nga yung bank account na yan. Pipili kayo ng isa man dito. Halimbawa, yung ATM card na merong account number din, pipicturean nyo yun na siya ang i-upload nyo dito. Or i-drop nyo yung files dito. Pwede rin naman yung bank certificate. Sa bank certificate, dapat malinaw na nakalagay yung pangalan ninyo maging yung account number. Foreign remittance receipt, pwede rin. Basta ang criteria ay yung pangalan ninyo at account number ay nandun dapat. Passbook, pwede din yung sa first page. Screenshot ng online banking. Andito rin yan, yung full name and yung account number. Lastly, yung validated deposit slip. Kung sakaling wala kayo ng alinman sa mga ito sa taas, pwede kayo magdeposito muna doon sa bank account ninyo. At ibibigay sa inyo kopya ng teller, yun yung deposit slip, nakalagay doon yung account number, maging yung pangalan ninyo. Next naman ay valid ID. Ito yung listahan ng valid ID na tinatanggap ng SSS. Pipicturean nyo yon at i-upload nyo dito. At sumunod ay selfie nyo na. Sa selfie, hindi lang dapat kayo. Yung ID ninyo, hawak nyo, maging yung ginamit ninyong document dito sa bandang taas, as proof of account, dapat hawak nyo din. Sa pagkuha ng selfie, kuha yung buong mukha hanggang balikat. Malinaw yung pagkakakuha ng mga document, ng ID at ng proof of account. Yung sa mukha, walang nakaharang, walang salamin, walang mask. Nakikita rin dapat yung buong mukha pati yung tenga. At kapag okay na, pag na-upload na, i-click lang tong next para sa mga next step. I-review nyo lang at i-enroll yung account para ma-review na rin ng SSS. At kapag okay na, meron ng SSS online account, meron na rin disbursement account, pumunta sa loans, at i-apply ang salary loan. Kung sakaling walang error message, katulad nito, pwede nang mag-proceed sa next step. Ang gagawin nyo na lang ay pipiliin yung loanable amount na gusto nyong i-loan. Halimbawa, 40,000, pwede rin namang babaan, pwedeng nasa 20,000 pesos, o mas mababa pa. Halimbawa, try natin yung sa 5,000. Ito yung sa disbursement bank, kung saan kapag na-approve na yung loan, itatransfer ng SSS yung pera sa bank account na nakalagay dito. Click natin yung next. Ito yung disclosure statement. I-download natin to. I-open lang natin. Ito yung magbibigay sa'yo ng information kung magkano ba talaga yung makukuha mong pera. Ang niloloan natin 5,000 pero may kaltas na service fee na 1% at may advance interest din. Mapapansin nyo dito sa bandang baba may table. Dito sa amortization, ito yung ikakaltas sa sahod kapag mag-umpisa na yung pagbayad.
Kailan yon? Makikita yon dito sa applicable month na may due date din dito sa katabi niya. Yung amortization, babayaran siya in the next 24 months. Pag nakompleto nyo na, clear na kayo sa loan, pwede na kayo mag-apply ng panibagong loan. Dito nga pala sa bandang baba, merong interest rate. Sa ngayon, nasa 10% siya, pwedeng magbago pa, pero in-announce na kasi ng gobyerno na bababaan na nila yung interest sa SSS. Katulad ng nakalagay dito sa article ng SSS mismo, yung sa kasalukuyang interest na 10%, ibababa na siya. Para sa salary loan, magiging 8% na lang daw siya. Para sa calamity loan, nasa 7% na lang siya. Yun nga lang, hindi pa siya applicable ngayon. Ang target nila ay nasa July 2025 pa. So, by the time na pinapanood mo tong video, possible applied na. Pero baka baguhin din nila, ibalik sa 10%. That's why, kailangan i-double check nyo itong disclosure kung ano ba yung applicable na interest by the time na naglo-loan na kayo. Which is ito nga yun. Sa second page, andito yung eligibility requirements. Halimbawa, nakakailang contribution ka na ba sa SSS? Depende. Kung 36 monthly contribution pero hindi lalagpas ng 72, 1 month salary loan lang yung pwedeng ma-loan, which is 20,000 pesos yung maximum. Pero kapag lagpas 72 contributions na kayo sa SSS, pwedeng 2 month salary loan or 40,000 pesos. Dito sa bandang baba, yung second page, andito rin yung interest at penalty just in case na malate kayo sa pagbayad or hindi nyo natapos yung pagbayad sa SSS. So, mas maganda na basahin nyo to bago mag-proceed. Kapag okay na, balik dito sa salary loan application. I-check lang tong I have read and properly analyzed sa bandang baba. I-click itong next. Ito yung summary na nakita natin kanina. Halimbawa, 5,000 yung niloloan natin. Service fee is nasa 50 pesos. Advance interest, yung nakita rin natin kanina. So, ang makukuha talaga natin sa bank account ay nasa 4,873. Nagkabago-bago ito, depende na rin sa loanable amount mo. Kung 40,000 pesos, possible na sa around 39,000 more or less yung makukuha mo. Kapag okay na, i-check lang tong I hereby confirm at i-click itong submit. Kapag okay na ulit, I confirm tayo tapos click OK. Successful na daw yung pag-submit ng loan application. Para sa mga employee, may another step pa. Kailangan kasi itong i-certify ng employer ninyo. So, ang gagawin ninyo ay i-inform ninyo yung HR ninyo o yung kumpanya pinagkatrabahuhan ninyo, yung boss ninyo na nag-apply kayo ng loan sa SSS para ma-certify nila sa side nila. At kapag na-certify na, that's the time na i-review na ng SSS at kung walang problema, i-approve ito. Ang tanong, gaano katagal makukuha yung pera after mo approve? Pwedeng tumakbo ng 3 to 5 working days kapag online kayo nag-apply, pero kapag sa branch kayo nag-apply, 5 working days or 5 banking days bago ma-process o bago ma-transfer yung pera sa bank account ninyo. At i-highlight ko nga lang din pala na ito ay para sa mga empleyado lamang. Kapag nag-expire or hindi umabot yung pag-certify nila sa date na nakalagay dito, kailangan yung ulitin yung buong proseso. Pero para sa mga self-employed, OFW, or yung mga voluntary members, hindi na kailangan ng certification from employer. Diretso, review na ng SSS para sa approval. Kapag approved, ganun din. Kapag online application, 3 to 5 working days bago matransfer yung pera sa bank account na nakalagay dito or naka-enroll sa SSS. Maganda na i-check nyo rin yung email ninyo para sa notification or update na makukuha ninyo about sa loan, kung na-approve ba o nagkaroon ba ng kahit na anong problema. Click natin tong done. At makikita ninyo na with pending loan application, you may apply for another loan after processing your existing loan. Refresh ko lang to. Balik tayo sa loans, salary loan. At ito yung makikita natin habang hinihintay yung pag-certify ng employer or para matapos yung buong proseso katulad ng pag-approve ng SSS at pag-transfer ng pera doon sa disbursement account natin na naka-enroll sa SSS. At ganoon kadali mag-apply ng salary loan dito sa SSS. Tandaan na may mga qualifying condition ito. Dapat meron kang at least 36 monthly contribution. At dapat din hindi ka pa nakakapag-claim ng permanent disability or retirement benefit. Hindi ka rin lalagpas sa 65 years old. Walang fraud transaction sa SSS. At yung last 6 contribution mo sa SSS within the last 12 months ay dapat pareho nung membership mo kung kailan ka nag-a-apply ng loan. Halimbawa, voluntary member ka nag-a-apply ng loan, dapat meron kang 6 monthly contribution as voluntary member for the past 12 months. And that's it. Para naman sa iba't ibang mga tutorial videos, yung step-by-step guide ng pag-create ng SSS online account, disbursement account, pwede nyo i-check yung page or channel namin para dyan. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!